na sa kung sa daw akong use sa akong face. So akong i-recognize sa inyo ang porcelana guys. Porcelana siya. At saka kulay na color dito. Ito ang sekreto ng aking mukha guys. Okay? First step is hilamos ang tubig using akong jigsaw. And then after washing your face, magkuha ka gapas. And then wait lang. And then ganyan. Pero kapag kung naamoy ka itong mga photos or something, hindi ninyo gamit ito. Pero ako nag-use ng gapas guys. Marami lang. So, first, open. And then, iikutan na rin mo sa gapas. Ano siya? Dahil ibatos nito. Yun sa yung liog guys, kay pati kayo tarang yung nang puti kayo, pero yung liog na kung kayo. Sabi sa liog guys. And then after applying porcelana, tara guys, tanawang ko guys. Ano siya? Ayan. Katago na rin ito.